for today's video, welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Please like and share and subscribe my channel. So ngayon guys, nandito ngayon tayo sa Pure Gold dahil tayo nga po ay mag-grocery para gamitin nga po natin ang ating G-Gives na galing po sa Gcash. Dito na po tayo mag-video kasi sa loob po bawal na po mag-video. I-update ko naman po kayo pagkatapos po ng aming grocery. At ito na nga po mga kapatid, nandito na po tayo sa loob mismo ng Pure Gold. At ayan po ang aking apo na babae at lalaki. Kasama ko po, nasa unahan sila, naglalakad. Pupunta na po nga po tayo sa taas. At ito naman po ako sa ulihan at nagbibidyo. At ngayon mga kapatid, nagsaglit tayo, nagnakaw lang tayo ng video dito po sa loob ng Pure Gold. Kasi alam ko po bawal, baka mapagalitan po tayo. At ayan, nagvideo nga lang po tayo ng konti para makita nyo lang kung totoong dito nga po ako nag-grocery sa Pure Gold dahil nga po ginamit ko ang aking G-Gives sa pamamagitan nga po ng Gcash. At ayan po mga kapatid, tulak-tulak na nga po ng aking dalawang apo ang aming pong gin-grocery, isang cart nga po yan. At ayan, nakikita nyo pong may araw na yan, apo ko po yan na dalawa. At nag-video rin nga po dito tayo sa labas na rin nga po ng counter kasi nakapag-grocery na nga po tayo at may hinihintay pa nga po ako. At ayan na nga po mga kapatid, bababa na naman po tayo. So ito nga guys, tapos na po kami mag-grocery dahil sa pamamagitan ng G-Gives na dahil sa Gcash na ginamit namin ng G-Gives dahil ito po na mag-grocery. Ito nakikita nyo po, ito po ito sa Pure Gold. So ito nga guys, nandito na po tayo, galing na po tayo ng Pure Gold, doon nga po sa may SM City Bacoor. At tayo nga po ay nag-grocery sa pamamagitan nga po ng G-Gives sa Gcash po mga kapatid. Tulad po ng aking mga na-vlog na sa akin pong tutorial, pwede po ang ating G-Gives ipang-grocery po natin sa mga piling department store po mga kapatid, tulad po ng SM, tulad din po ng Pure Gold, at in the rest pa po na pwede pa po natin magamit ang ating G-Gives para makapag-grocery po tayo. Yan po mga kapatid ang aming na-grocery or ang aking na-grocery ngayon hanggang doon po mga kapatid. Work of 10,000 po mga kapatid ang aking inutang sa G-Gives sa pamamagitan po ng Gcash mga kapatid. Kaya sa mga tulad ko po na meron na pong verified na Gcash, tingnan nyo na po ang inyong mga G-Gives. Malay nyo po, updated na rin po kayo at pwede na rin po kayong mangutang ng grocery katulad po nitong aking ginawa mga kapatid sa tanghaling ito mga kapatid. Balikararating pa lang po namin ng aking mga apo at ng aking manugang dahil nga po galing nga kami sa Pure Gold din nga po sa SM Bacoor para nga po mag-grocery. Ayan po mga kapatid. At sa loob naman po ito ng 6 months mga kapatid, every month po tayo maghuhulog sa pamamagitan nga po ng Gcash din para makapaghulog po tayo sa ating G-Gives mga kapatid. So ayan lang po mga kapatid ang aking pong update o ang aking video sa tanghaling ito about nga po sa aking pag-grocery sa pamamagitan po ng G-Gives. So bago ko nga po makalimutan mga kapatid, pakisubscribe mga aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Pakilike, pakishare at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Ang G-Gives po, pwede po natin ipang grocery sa mga piling department store tulad nga po ng Pure Gold at ng SM. So dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Bye bye. God bless you.